isang lata, kulong. 1 bilyon, preskon. Bakit ganun? Ngayong 2025, base pay ng senador, kongresista, 293,000 hanggang 334,000 kada buwan. Pero base pay lang yan. Meron silang allowances, operational funds at perks. Pag pinagsama, milyon-milyon ang dumadaloy. Kaya hindi sweldo ang problema, kundi kasakiman at sistema na pagpapahintulot at pag-aabuso ng pondo. Sila pa ang unang lumalabag sa batas na dapat nilang ipinagtatanggol. Hanggat inuuna ang bulsa kaysa bayan, tayo pa rin ang lugi. Follow mo ako para sa mas marami pang real talk.